So ayan, pakita ko muna sa inyo bago natin tatanggalin. Yan yung mga attachment niya. Ito, may spring dito. Yan. Tapos dito sa itaas, may spring din, may lock. Yan, ito yung adjuster niya. Lock ng adjuster. Para hindi bumalik yung pag-adjust natin. Siya yung nagla-lock. Tapos dito sa kabila, ito yung lever ng handbrake. Tapos may spring din. Yan. Tapos dito din sa ibaba, spring ng magkabilang dulo ng brake shoe. Yan. So, pakita ko muna sa inyo bago natin to tatanggalin para makita nyo kung ano yung attachment nya. So ayan, pakita ko lang ng klaro. Ito sa ilalim, yan yung spring nya. Yan. Pakita natin sa inyo ng malapitan para kung kayo din magtanggal, alam nyo kung saan naka-attach yung mga pyesa brake. Tapos may i-hold tayo dito sa likuran bago natin tanggalin itong lock ng mismong holder ng brake shoe. So ayan, pakita natin sa inyo ulit. Ito yung forma niya pag nasa loob na. Yan. Ito yung forma niya. Tandaan nyo lang, ito yung sa ilalim, yung forma sa ilalim. Tapos sa taas. Ayan, ikabit na natin sana itong bago, kaya lang may nakita tayong medyo mali, hindi magkapareho yung forma ng brake shoe, itong luma at saka sa bago. Ayan o, may mali sa bagong brake shoe, so hindi pareho yung design nya. Ang gagawin natin dito is ibalik mula natin tong brake shoe kasi mas pareho lang naman sila yung kapal ng brake shoe, hindi pa naman to masyadong manipis. So ang gagawin natin, ibabalik na lang muna natin tong luma kasi mali itong bagong nabili.